Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging pusilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayas sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pagkapindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking may susunod na mga video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat ng aking manalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwagan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakalob sa inyong lahat ng siksik, diktik at umapon pangumahal na ating Diyos na mga kamangyarihan sa lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimut po mag-subscribe, ay shoutout po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, shoutout po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo po ay orasyon ni orasyon ni Yesu Kristo upang pabagsakin ng kalaban sa lupa. Magdasal po ng isang Ama namin at isunod po yung orasyon ng sa isip lamang po ng tatlong beses na may masiting na ayos po. Magdasal po tayo. Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming hirap sa migpit na pagsubok, kundi mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, kapurihan, magpakain naman. Amen. At isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po sa isip lamang po namin masiting nais po. Narito po ang orasyon po. Igusum imbiulator hum. Igusum imbiulator hum. Igusum imbiulator hum. Salin po sa isip lang, ihip po sa direksyon ng kalaban. Kung nagawa mong titigan sa mata ang iyong kalaban, ay mas padali mo itong pabagsakin sa lupa. Yan po ang kapangyarihan ng orasyon po na po. Kung halimbawa po may kalaban kayo na matagal nyo na pong kalaban po, kung talagang gusto nyo pong bumawi kanya, kung talagang sobra-sobra na po yung ginagawa po sa kanya, sa inyo, at ginagawa po kayo ng masama, gawin nyo po ang gusto nyo pong nais po. Usalin po sa isip lamang po at ihip po sa padireksyon ng kalaban. Kung magawa mong titigan sa mata ang iyong kalaban, ay mas mapadali mo itong pabagsakin sa lupa.
maraming salamat po sa inyo lahat sa pagsuporta. Shoutout po sa inyo lahat. Sana po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po.